Labs, Noela. Dito kami sa dagat ngayon. Macau Vlogs, mega love shoutout sa dagat. Dito kami sa dagat nagpipiknik. Ay! Ayan, ang daming tao ngayon dito sa dagat dahil Viernes Santo, Good Friday. Ayan. Andyan sila lahat. No? Mga nagpipiknik, naliligo, nangunguha ng mga shell. Ayan. Ayan, nangunguha ng shell. Baga kanya mga basa ka. Kunang napan ka diting nga. Hanggang na basa ta sabihin mo. Ah. Kadi jaya nagsubli ka tingaron. Nabasa ta sabihin mo muna. Kawan pag sabihin mo. Ayan, halika na Noela. Swimming na sa dagat. Ayan, dagat. Phew, phew. Alam kita? Hindi, nagdadagkil. Ada, dadagkil na araw. Ayan, yung nag-iisang anak ko, damulag. Ang baby damulag. Shell. Yung kinakain nila na shell. Yan, may nakuha din sila. Konti pa lang. Ayan guys. Sa tabing dagat. Tcharan! Marami din coconut trees. Banda doon ang beach, may resorts doon banda. Kaya maraming tao doon. Dito naman is sa tapat lang ng bahay namin. Doon lang. Kanya-kanyang tent. Nabasa ka na. Nabasa ta sa pinmon. Awan. Napasalin na ba? Tatay, nabasa pa lang kapay nagmag-aajay. Pati ang t-shirt mo na nabasa na kamamaban. Di jay po nagapin ko. Inayapan. Ha? Mayano tata chinelas mo aso. Yan, tapos ingat yan, ayan, thank you. Tapos marami pang dito, nagde-date, ganun, mga nagde-date. Charan. Nabasa ka lang kunak. Sis Macau Vlogs, thank you. Noela, shout out. Ne, mabasa ka. Ay! Bernie, mega love shout out. Ayan, thank you guys for coming.
Nag-update lang. Ilongga. Yan. Mag-love shoutout guys. Mabasa ka. Hindi, naligo kami kaninang umaga. Tapos ngayon ito, lakat-lakat lang din. Malamig na eh. Tsaka sobrang itim na. Nakakaitim. Hindi tumalab yung sunblock. Yan. Makulit kong anak. Ay, aglinsi kayo dito ni Oda, Tilugan. Ay, ako higit kayo, dati motor na yun, dati motor. Ako yung karkaraw, dito yan yung dati motor na yun. Yan, may mga motor din. Salam! Yan guys, nagbaba ng bahay si Macau, Tamsakan daw. Kamayin nyo na guys, isagat nyo. Hanggang yung mababa, dito yung tidanom, dito yung lang. Kaya pidot-pidot, ikwata na rugit. And may mga shell. Pati, kita ikman ata. Yan guys, shell. Guys, tignan nyo tong shell, oh. Ganyan siya, pero ganyan siya, pero yung laman niya is crabs. Yan. Ganito siya, shell. O, di ba ganito, shell? Pero yung laman niya is crabs. Ganyan, no? Yan yung ipit, oh. Iganakpay lang, papag na, kita man lumag na. Mag na. Palakarin natin. Ayaw niya lumabas. Hindi na mo magna. Naya bam daglong-long pagastida. Ay ganak pa ilang. Ang karamo din na. Kabil na dito yan, dito no. Ang ato baray? Ay bam ni klong-klong.
Kita ikno dati danon. Ay! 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 Gara-garawan. Madi mar-mar. Madi na mar-mar. Amol alaen pag naeg dito danon. Igwit video kita na. Ako sa kanina tatatagalon. Sa makadaanon. Kaya naman do na. Wala yung mar. Batam lang ko. Amo karkaron ayo kay tayo dito. Naku ba kayo? Ay, so ata din puro ako titinga. Ya. Amo karkaron ko na ako. Ay, lang! Mahabasak ka niyo. Jeep, di ka pala puro titinga doon ang garaw. Ang kami. Wala na ubos na yung igado. Yan lang. Dali, tignan natin tong crabs na lalabas dyan sa loob ng shell. Ayan ka sa yung labad ya. Betapa nang dumadu dyan si dadu talaga. Ayan o. Net, ang motor. Then, amoy na nagpa. Right? Kung kita kanungit dito daw, sa kanunganan na. Ako rin patatada! Kagatin na ka. Ako rin ata rumaran. Bata mo na may katukod na giniginan matkap. Katukod na ito. Hala! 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 Ang kami na po. Ay, kapulan na. Ang kami na po. Kapag naamoy ko. Ayan o. Data di o. Magmagnan ni o. Nakita mo? Ang kami na po. Oy, amoy ka. Dahil na papunta ka dyan sila bubula. Ato na alamat! Siya pa lang magiging ma. Kaya? Kaya? Basta kaya ta. Garot ikanan. Matujisa ka na natak na raw. Karaw na na. May sana. One cup sarnan. Lalo, kitang Uy, nagala dati ka
Agala daga ka, danonong ken ni kwa. Ken ni RJ. Tani. Natanik lang ne, nakakulkulit. Anda tini Kepler te. Oh, kita mo? Ay! Suta, bubuan ta ka dati darat na. Ne. Latada ni akta ko do. Ah! Mira mo ako. Tayo pang kububuan. Kita merumura. Ne, ada motor ah. Ang kayak tara-taray. Mega shoutout sa lahat sa Biniron TV. Ayan guys, magbaba lang kayo ng mga bahay nyo para magdikitan. Ayan. Lang ka to yan, nabasa ka. Kepler, dito lang igit. Ito lang igit. Lang hanggang agpakabasaan. Ay! Ani, ganampay lang. Anya, aja lalain na. Dodo. Bato. Wow. Isang datak na. Nagagatot dito. Hmm? Yung kulang ako bumalik na. Kita nga. Adun. Piu. Kala namin. Yan naman. Kala kami. Masih dah ata? Kapag. Sa itisip sila ulit. Iparasan sila data. Di pwede. Ipagkalas sa mga tagong umaga, kwang. Ako na si data. Supa, bato. Ay, ano? Ay, batik ko sila. Haan, kaya mamag na. Kita na Kepler kaniya. Kaka, iganan data chinelas ah. Kagatan na kang. Well, may kasama dito. Noong kagatan please. Ipasang sa kuya yan. Ay. Ipasang sa kuya na. Ipasang sa kuya na. Enggak ka. Enggak ka. Okay guys, thank you. Mag-end na lang. Mag-end na po ako. Thank you so much guys sa uulitin.